Bitch. Corvette. Good day guys, it's me PJ and welcome back again to my video. So for today guys, magdi-DIY tayo. Papalit tayo ng ating air filter sa ating Honda Click Game Changer motorcycle. So ito yung kailangan natin is air filter, basahan, and screwdriver. So yung screwdriver natin kailangan pa X. So kaya kailangan natin ng screwdriver kasi magbubukas tayo. So mabubuksan natin is 7 na screw. So 1, 2, 3. Meron dito. Tapos dito. Dito. Yeah. So yan, simulan na po natin yung pagbubukas ng ating pinaglalagyan ng air filter. So disclaimer lang guys, hindi po ako expert. So base lamang po ito sa aking mga napapanood. And isa pang dahilan ng aking pagdi-DIY ay para po makatipid. Air filter o air cleaner na tinatawag. So, nabili ko siya sa group ng FB page ng Honda Click Game Changer. So, this is stock. 200 pesos lang po ito. 200 pesos. So, may nag-interrupt kasi yung nanay ko at saka yung pamangkin ko ang ingay-ingay. Hindi ako makapag-vlog ng maayos. Bukod sa maingay na. Yan. Ang ingay mo naman. So, yan. 6 na po yung natatanggal ko. Problema ko na lang yung isa kasi masyadong malayo. Guys, yan. Natanggal ko na po ang cover. So, ito ang tanggal. Tada! Yan. Tanggal na siya. So, yan yung aking lumang air filter. Hindi ka sasamahan kita. So, tingnan nyo ang itsura ng aking lumang air filter. Yan, ganyan siya. Dumi-dumi niya na, di ba? So, yan. So, kailangan linisin natin yan. So, tanggalin na natin. So, ayan siya. Yung original color niya is yellow. So, ito yung loob niya. So, pasensya na, madilim kasi. So, yan. Medyo malinis-linis naman. Pero pupunasan pa rin natin. May basahan naman tayo. So, yan. Yan siya. Oh. So, yan. Bird? Eh, di ba ito bird? Yan, punasan natin. Ito kasi, yan, linisin natin. Tatakpan din naman yan. Yan. So, ito na yung luma nating air filter. Yan. So, yan. Palitan natin. Tapos ito, linisin natin yung loob. Ay, naku. Yan. Nagkaroon nga siya ng ano dito yan, ng pingas. Gasgas na tuloy siya. Wait. Binuksan ko na. So, yan. Hindi ko alam kung kakasa to, pero yan. Magkasukat naman siya. So, ito siya. Ito yung luma ko. Ito yung bago. So, yan. Parehas lang din naman. Yun nga lang, yung nabili ko siguro peke kasi mura lang naman. Ito kasi galing sa Honda, stock to. So, nagtanong-tanong ako sa mga motoshop. Ang presyohan ng ating mga air filter is nasa 400 to 600. Stock pa yon. Pero dito sa binilan ko, 400 stock. Tapos, 200 pesos stock.
Tapos 400 pesos yung washable. Yun na siya. So ito ilalagay na natin. Ganito. Yan. So ganyan na yung itsura niya. Kabit na natin yung ating takip. So fit naman siya. So hindi na kayo may na yun. Okay na. So yan guys, tapos na akong palit ng air filter. So yan po yung ating DIY change of ating air filter para sa ating Honda Click Game Changer. So disclaimer lang ulit, hindi po tayo expert dito. Thanks guys for watching. I hope you get something in this vlog. Bye! Ano yan? See you on my next vlog. Bye-bye!